Napakaganda ng topic natin ngayon, Brother Ronald. Actually, tingin ko sa lahat ng mga churches na napuntahan na natin or napuntahan mo malamang is hindi nawawala dyan yung question about 144,000 Yeah. Kasi tingin ko isa to sa mga topic din na lalo na pagbagong Adventist ka ay hindi pa lubusang nauunawaan. Ano nga ba yung 144,000? Sino ba itong mga to? And paano ba mapapabilang sa grupo ng 144,000? Yun nga, tama ka Sister Xiela at mga kaibigan. Wala ho kasi, lalo na pagka ito itatanong sa iba't ibang mga pananampalataya, iba-iba ho ang pakahulugan dito. At gaya nga po, bago ako naging Adventist, sa mga kaibigan natin, Jehovah's Witnesses, ang paniwala ko dati, yung 144,000 ay literal na bilang ng mga taong pupunta lamang sa langit. At sabi nila, kung ikaw ay hindi kabilang sa 144,000, ikaw naman ay hindi sa langit pupunta. Ikaw ay magmamana ng paraiso dito sa lupa. So isa pala yun sa mga sasagutin natin kung ito ba ay literal na bilang na 144. Tsaka pinaghihiwalay nila yung 144 sa great multitude. So siguro maganda Sister Xiela, simulan natin yung ating pagtalakay sa pamamagitan ng pagbasa ng talata sa Biblia. Kung ano ang binabanggit tungkol sa 144,000? Actually, may dalawang talata, Sister Xiela, no? Sige nga, pakisuyo nga natin basahin yung mga talata sa Apocalipsis na bumabanggit tungkol sa 144,000. Yung una natin babasahin ay nasa Revelation, chapter 7, verse 3 and 4. At sinasabi dito, do not harm the land or the sea or the trees until we put a seal on the foreheads of the servants of God. Then I heard the number of those who were sealed, 144,000 from all the tribes of Israel. Yan, so may binabanggit yan, yung 144,000. At sila lamang daw yung mga katanggap ng seal, yung tatak ng Diyos para mag-survive sa darating na Great Tribulation. At yung seal na ito ay itatatak sa kanilang mga noo. So ibig sabihin, ang 144,000 ayon dito sa pahayag ng Apocalipsis 7, 3 at 4, mga kaibigan, ay lumalarawan dun sa mga maliligtas sa mga huling araw. No, ito yung mga maliligtas, sila yung mamarkahan ng Diyos na property niya. Kasi ang marka, alam natin, ginagamit yan para may identity kung sino yung ililigtas ng Panginoon. Oo, tsaka ito yung, kumbaga sa mundo natin ngayon, parang sa mga, pag may hasyenda ka, sa mga baka, sa mga hayop mo, one of the parang tanda na ito ay pagmamayari ng hasyendang ito is yung tinatatakan nila yung baka nila. So talagang dito makikita natin na ito yung isa talaga mahalagang pag-usapan natin, Sister Xiela. We're not talking about only figures or parang facts and figures or parang ano lang, yung parang trivia lang, no? Yes, But kasi may kinalaman po sa kaligtasan natin ito. Okay? And then ang susunod na talata, dito po sa Revelation naman, Sister Xiela, chapter 14 verse 1 and then 4 to 5. Anong sinasabi? Then I looked, and there before me was the Lamb, standing on the Mount Zion, and with him 144,000 who had his name and his father's name written on their foreheads. These are those who did not defile themselves with women, for they remained virgins. They followed the Lamb wherever he goes. They were purchased from among the mankind and offered as first fruits to God and the Lamb. No lie was found in their mouths. They are blameless. And dito lumalabas na kaya sila tinatanggal ng Diyos kasi sabi rito hindi daw sila na-defile itong 144,000. Ibig sabihin hindi daw sila nadungisan ng babae. Silang lahat ay mga birhen. At sabi gano'n ay sila daw ay tinubos sa sangkatauhan, walang kasinungalingan na natatagpuan sa kanilang mga labi. At sila po ay blameless. So, parang umira palang maligtas, ano? Kailangan blameless. Kaya nga nung ako ay nagsalita kahapon dyan sa Taguig Church, actually topic ko rin to, 144,000, pero ginawa kong sermon. Bago ko simulan, tinanong ko sila, sino po sa inyo dito ang hindi nakapagsinungaling sa loob lamang ng isang oras? Pinataas ko naman, walang nagtaas ng kamay. Kasi ang hirap na, tapos blameless pa. Kaya mamaya, aalamin natin yung mga kahulugan nito. So, ang point na atin pong nakita sa liwanag ng Biblia, mga kasama at mga tagapanood, ang 144,000, ito lamang po ang maliligtas sa huling araw. Meron silang espesyal na relasyon sa ating Panginoon. Kasi sabi sa Revelation 14:1, nakita ni Apostol Juan na ang
144,000 ay standing on the Mount Zion with the Lamb. Kasama nila ang kordero ng Diyos na walang iba, kundi ang Panginoon sa Kristo. Para sabihin mong ikaw ay nakatayo kasama ng kordero, kailangan meron kay special na relationship. Correct. Na namamagitan sa ating Panginoon. No? Okay? So, at isa pa, sinasabi din dito na actually, pag tinuloy natin ang Revelation 14, hindi sila nahawa ng marka ng hayop, sabi ganon. Hindi sila naapektuhan ng mark of the beast na tinatawag na marka sa noo at saka ng kamay. Napakaganda. Kundi ang kanilang tinanggap na marka ay walang iba kundi yung seal, yung marka ng Diyos sa kanilang buhay. At isa pa, itong mga tao to, obviously, since they are blameless, no lie, ay kagaya sila nung makikita sa kanila yung karakter ng ating Panginoong Heso Kristo. No, may resemblance sila doon. Bagaman, kung babasahin natin ang konteksto ng Revelation 13, kasi sa 14, actually sinortcut na natin sa 14. Sa 13 kasi, itong 144,000, dadaan siya sa matinding pagsubok. No? Kung babasahin natin ang Revelation 13, dito po ay ipinapakilala ni Juan yung Antikristo na sinisimbolo ng beast na may 7 ulo 10 sungay, na sabing gano'n, ang sinumang hindi sumamba sa kanya ay hindi makakabili o hindi makapagbibili. No? Hindi makapagbenta, hindi rin makakabili. Kaya talagang ang 144,000 nito ay talagang na-qualify sila kasi natiis nila. Na sila dumaan sa pagsubok at persecution. Parang hirap na wala kang hanap buhay at the same time wala ka ding ikabubuhay. Oo. Kasi nga talagang magkakaroon ng economic boycott. Gagamitin yan ng Antikristo pagdating ng panahon, Sister Xiela. At kung titignan din natin sa kanilang katangian, sa verse 14, verse 6, ang ipinangangaral ng mensahe nitong 144,000 ay yung tinatawag po na 3 angels messages. Ito, yung babala, number 1 angel's message ay walang iba, kundi yung pagpapanumbalik muli ng tao sa Diyos. Matakot din sa Diyos, sambahin siya, at luwalhatiin ang kanyang pangalan. Number 2, yung pagpapakilala na ang Babylonian dakila, which represents the false religion, ay hindi nakapasa sa mataas na pamantayan ng langit, kaya sila ay fallen, tinatawag na fallen. Kaya kailangan hindi nga sila nahawaan ng babae. And number 3, yung mark of the beast, no? Kasama sila sa nagpo-promote itong 144,000, ang mensahe nila ay nakapaloob doon sa Revelation 14:6 hanggang 12 na siyang tinatawag nating mensahe ng 3 anghel para sa mga huling araw nito sa ating kapanahunan. Kaya nga, di ba, Sister Xiela, may binabanggit na isa pang katangian ng mga banal, na mga blameless, na kasing katangian ng binabanggit sa 144,000, yung nasa Revelation 14:12. Yes. Ano nga yung katangian nila? This calls for the patient endurance on the part of the people of God who keep His commands and remain faithful to Jesus. Iyon. So ito po ang tinatawag na bandang huli, pagkatapos ng kanilang pangangaral ng Revelation 14, ng 3 angels message, siyempre, hindi naman daling mangaral during the last days, no? Ang dami silang dadaanan ng mga persecution, objections, at mga panlalait. Kaya, sabi ng Revelation 14:12, itong banal na kung saan lumalarawan doon sa 144,000, ay meron silang tinatawag na patient endurance, no? On the part of the people of God. At ano daw nila pinapakita ito? By keeping His commands and remaining faithful to Jesus. Yan. Na, kaya, hindi natin pwedeng sabihin, Sister Xiela, na iba pang grupo ito kaysa dun sa 144,000. At mamaya, marami pa tayong pag-aaralan tungkol sa bagay nito. So siguro, maaaring dito tayo sa susunod na tanong, ano po yung panahon ng kanilang appearance? Appearance, oo. Kasi may mga nagsasabi ang 144,000 ay binubuo yan ng mga members ng mga lingkod ng Panginoon kasama pa sa Old Testament. Sila Adan, sila Abel, Abraham, Moses, Noah. Sila daw kasama rito. Pero kung atin pong pag-aaralan ang konteksto, Sister Xiela, ng 144,000, nung talata, masasabi natin na sila po, yung mga saints
na maaabutang buhay ng Panginoon sa kanyang second coming. Tama. Hindi po kasama dito yung mga Old Testament saints. Bagaman hindi natin sinasabi na hindi maliligtas yung Old Testament saints. Bagaman patay na sila ngayon, kaya nga ang reward sa kanila, pag dumating ang Panginoon, sila po ay bubuhayin mula sa mga patay. Correct, oo. Itong 144,000, mamaya sa mga talata na babasahin natin, ay mapapatunayan natin, sila ay yung maaabutang buhay ng Panginoon. Oo. So siguro, isa-isahin natin yung kanilang identity. Unang-una, kung atin pong titignan, ang konteksto ng Revelation chapter 7, kung saan doon unang binanggit yung 144,000, Sister Xiela. Ang section na yon ng chapter 7, actually, ay sa pagitan ng tinatawag nating ika-anim ng tatak, at na 7, ika-7 tatak. Para po sa mga kaibigan namin, baka kasi hindi nila maintindihan ba yung 6 na tatak, 7 tatak. Meron po siyang propesya ang Revelation chapter 6. Kasi yung 144,000, first time ginamit sa Revelation 7. Pero kung sa Revelation chapter 6, meron binabanggit doon na 6 seals, o 7 seals, 7 tatak, na ito po ay lumalarawan sa kasaysayan. Nabanggit na-discuss natin to last week dito, itong 7 seals. Ang 7 seals ay kasaysayan kung paano ho nagkaroon ng apostasy sa iglesia ng Panginoon na kanyang tinuyo mula noong 1st century hanggang 2nd coming. Yun po yung nilalarawan ng 7 seals. History po ito ng apostate church. Samantalang yung the 7 churches naman sa chapter 2 ng Revelation 3, ang history naman ng true church in the midst of apostasy. Okay, so yung chapter 6, history ng apostate church, but kung paano pumasok yung mga false teachings. Now, pagdating sa chapter 7, binanggit na yung sealing ng 144,000. So, connected yung 7 sa 6. At kung titignan natin yung chapter 7, para siyang parenthesis in between ng 6 seal, ika-6 na seal, tatak, at ng 7 seal. At na-discuss natin nung nakarang linggo na yung 7th seal o yung ika-7 tatak ay ito na po yung second coming. Yung 6th seal, ito po yung signs na kung saan nagkaroon ng tinatawag natin, Sister Xiela, na nakita ni Juan yung tinatawag natin cosmic signs. Ano ba yung nangyari nung 6th seal? Sabi kasi nung Revelation 6:12 hanggang 14, Sister Xiela, I watched as he opened the 6th seal. There was a great earthquake. The sun turned black like sackcloth made of goat's hair, and the whole moon turned blood red. So, nung binuksan ni Panginoong Kristo yung ika-6 na tatak, ang lumabas na nakita ni Juan yung nagkaroon ng malaking lindol, yung araw at ang buwan ay dumilim, at yung buwan po ay naging kulay dugo. Tanong, natupad na ba ito sa kasaysayan? Opo. Yes. At kung titignan natin, ang katuparan nitong tinatawag na the Great Earthquake ay yung pong Lisbon Earthquake sa Portugal noong November 1, 1755. All Saints Day pa itong November 1. Kaya maraming taong namatay, dun lang sa lugar ng Portugal ay umabot ng almost 100,000 ang namatay. Ang lindol ay tumataya na nasa 8.5 to 9 Richter scale. No? Taas. Oo, kaya hindi ma-explain ano po ang nangyari ito. So yun po yung katuparan ng 6th seal. Ano pa? Yung pagdalim ng araw at buwan. Noong May 19, 1780, ito yung tinatawag na the dark day. Yung araw, umaga hanggang katanghalian, kala mo ay hating gabi. Ang mga manok ay tumitilaok. Sobrang dilim. Sobrang dilim. Hindi rin nila ma-explain ang phenomenon nito, hindi ito eclipse, kasi ang eclipse normally it won't take long time. And yung sabi nga dito, at ang mga bituin ay maglalaglagan, ito naman yung November 13, 1833, the falling of the stars, no? So, ito yung sinasabi ng hula na 6th seal. Pagkatapos na sabihin nito, pagdating sa verse 13, sa verse 14, and the heavens receded like a scroll being rolled up, and every mountain and island was removed from its place. Natupad na ba ito? Hindi pa. Matutupad po ito sa second coming. Ito na yung 7th seal. So therefore, nasa gitna po ng 6th seal,
at seventh seal, which is the second coming, ang pagtatatak ng 144,000. Kailan ba yung nagsimula yung 6th seal? Kailan nagtapos? Noong 1833. Kaya bilang mga sa paniniwala at understanding natin mga Seventh-day Adventist, Sister Xiela, ang pagtatatak ng 144,000 nagsimula po noong 1844. Close siya dun sa huling signs of falling of the stars, 1833. So yung mga pagtatatak na naganap mula ng 1844 at magpapatuloy hanggang sa ating panahon. Kaya kasama tayo doon, Sister Xiela. At talagang sana nga mapabilang tayo dito sa 144,000 na ito. No? Kaya napakalapit na ng panahon ng pagdating ng Panginoon kasi nandun na tayo sa binit ng 6th seal. Kaya ang tanong ng Revelation 6:17, Sister Xiela, may questions maganda dyan eh. Yes, oo. Anong tanong dyan? Sabi dito ay, for the great day of their wrath has come, and who can withstand it? Iyon. So, itong mga signs na nakita sa 6th seal, signs tayo na malapit na dumating ang Panginoon. So, mayroong tanong yung dito sa 17, sino ang makatatayo sa galit ng Panginoon? Who can stand it? So, may sagot ba doon? Meron. 6:17, pag tinulong niyo po sa 7:1, ang sabi nga doon, nakita yung 144,000, sila itatatakan sa noo at sa ganon bago ibuhos ng Diyos ang kanyang galit. So, yung magkaugnay ang 6 at 7 at dito ay pinakita kung sino yung makatatayo at sila nga po yung tinatawag na member ng 144,000. Okay? So, ito yung direct na sagot dun sa tanong, sino makatatayo? So, ang sagot, yung tatatakan ng 144,000. Kaya lang, alamin natin. Bago natin alamin natin kung ito bang 144,000 ay literal ba itong number? At yung sabi kasi sa Revelation 7:3 or 4, sila ay mula sa tribo ni Israel. So, ang kala tuloy ng iba, yung lalo na maraming mga Bible students na nakikinig ngayon sa ating programa, iniisip nila yung 144,000, literal na bilang nun, at yung Israel, literal na Israel. O kasi nga naman, sabi nga naman doon ay 12 tribes of Israel. Pero alam niyo mga kaibigan, hindi po ito literal na 12 tribes of Israel. Kasi unang-una, yung 154,000, alam no, Sister Xiela, ito ay 12 times 12 times 1,000. Saan galing yung 12 times 12, Brother Ronald? Ayan, saan galing yung 12 times 12 times 1,000? Kung titignan natin, Sister Xiela, yung 12, itong nagre-represent sa Old Testament tribe of Israel na bumubuo sa bayan ng Diyos sa Old Testament. Actually, binanggit din yan sa Revelation Sister Xiela, sa 21. Binanggit sa Revelation 21, verse 12, at sa verse 12 muna. Sabi rito sa Revelation 21 verse 12, it had a great high wall with 12 gates, and with 12 angels at the gates. On the gates were written the names of the 12 tribes of Israel. So, nung dinidescribe dito yung New Jerusalem, may pangalan daw doon sa gate ng 12 tribes of Israel. And then sa verse 14, ano nang sabi naman doon? The wall of the city have 12 foundations, and on them were the names of 12 apostles of the Lamb. Okay, so ito 12 tribes of Israel, Old Testament Church, and the 12 apostles of the Lamb, ito naman yung New Testament Church. Kaya yung 144,000, ito po ay symbol, hindi po literal na Israel. Yung 1,000 naman, kasi 12 times 12 times 1,000. Saan natin ibinay sa Bible ito? Binis natin po yan, mga kapatid, sa Numbers 31 verse 4 hanggang 6, Sister Xiela. Send into battle 1,000 men from each of the tribes of Israel. Yan. So 12,000 men are armed for battle. 1,000 from each tribe were supplied from the clans of Israel. Yan. So, may binabanggit dito sa Numbers 31 na pumili si Moises ng tagi-1,000 sundalo mula sa bawat 12 tribo ng Israel noon. Kaya, ang 1,000 ay nagre-represent sa military unit, may warfare na magaganap. So, 12 times 12, of course, the Old Testament Church and the New Testament Church, times 1,000, ibig sabihin, ito yung iglesyang nakikipagbaka. Yung tinatawag natin the church militant.
At totoo naman yan. Kung titignan natin yung settings ng 144,000 sa Revelation 7, sabi nga po nun ng isang anghel na may hawak na tatak ng Diyos, huwag niyo munang ipahamak ang lupa hanggang sa aming matatakan ang bilang ng mga alipin ng Diyos na ang bilang ay 144,000. Kasi yung sinatawag doon na pinipigilan ng mga anghel na huwag munang dumating, it represents the Great Tribulation. Oo. Yun yung time na kung saan ay babawiin ng Diyos yung banal na espiritu na nagsisilbing protection sa atin ngayon. Para pag binawi niya yun, ay lubusan ng nagagamit ni Satanas ang buo ng pwersa at buo ng lakas para ipahamak ang mga tao dito sa lupa. So doon papasok yung term na pakikipagbaka. Doon start yung pakikipagbaka nung 12 tribes and 12 apostles na sinisimbolize nung 144. Yan. Actually, hanggang ngayon nakikipagbaka ang iglesia. Tayo nakikipagbaka. So wala pa pala to kasi iba pa yung binabanggit na mas matinding pakikipagbaka. Kaya nga sabi ni Sister Xiela ng Panginoong Cristo sa Mateo 24, ang mga bagay nito ipasimula pa lang ng kahirapan. Oo, kaya nga, paano na to kung magreklamo tayo sa pasimula ng kahirapan? Pagdating ng talagang kahirapan, kaya nga, the Great Tribulation ang tawag doon, mas matindi. No? Kaya tama lang na i-describe sila as 144,000 kasi talagang dadaan sila sa pakikipagbaka spiritual. Spiritual na pakikipagbaka ang pinag-uusapan dito. Correct. Hindi literal. Kaya tama lang na tawagin sila sa symbolic number na 144,000. Kaya pala ang tanong, who could withstand it? Oo. Tama. Who could withstand it? Kaya nga, mayroon din tanong ang Panginoon sa Lucas na pag ako'y dumating, makasumpong kaya ako ng pananampalataya. Parang ganun katindi ang darating na pagsubok sa buong mundo na para bang ang mga tao ay matatakot at mawawala sa pananampalataya. I think so kasi kung titignan mo Brother Ronald sa current state natin ngayon, kasama pa natin ng Holy Spirit Yan. And yet, ang dami ng nagpo-fall into faith or nawawala sa pananampalataya. What more pa, pag winithhold na ng ating Panginoon yung Holy Spirit or tinanggal niya na yung pakikisama ng Holy Spirit. Yun. So kung wala yung seal niya, hindi ko na siya ma-imagine. Tsaka ngayon, mapalad tayo yung mga nangyayari sa ating sakuna, tsunami, lindol, mga disaster. Kung tutusin, meron pa tayong protection ng Diyos niya Correct, oo. Nandito pa yung Holy Spirit kasi niya. Pero sinasabi nga sa atin na in the last days, pagka binawi na ng Diyos yung kanyang Holy Spirit, darating ang time na talagang si Satanas wala nang kokontrol sa kanya. Gagawin niya lahat ng kanyang gagawin para lahat tayo ay bawiin sa Panginoon at subukin. Kaya dapat prepare tayo doon. Kaya itong 144,000, talagang silang tatatakan, silang nakitaan ng Panginoon. Ngayon pa lang, na sila ay karapat-dapat. No? Which is good news din, Brother Ronald. Tingin ko, yung time na yon, kung titignan mo sa umpisa, para nakakatakot kasi mawawala yung Holy Spirit Oo nga. And yet, pero good news, kasi before i-withdraw ng ating Panginoong Holy Spirit, sisiguraduhin niya na nakatatak ka na secured na yung place. Yun ang maganda. Yun ang good news. Sino ba naman sa atin ang ayaw nun? Na hindi pala dapat nating katakutan na tayong mga nananampalataya sa ating Panginoon. Amen. So, yan po ay hindi natin tinatakot yung mga audience. Sinasabi na natin, mabuti nga, binanggit na ng Panginoon sa Bible ang mangyayari ahead. Kaya ngayon pa lang ay napakahalaga nitong mensahe nito na bigyan natin ng pansin. Kasi po, paano kung hindi tayo handa, hindi natin alam to. Pag dumating yung time na crisis, the Great Tribulation, hindi tayo prepare, kawawa naman tayo, maging yung ating mga pamilya. Kaya ngayon, kung ang number ng 144,000, ang 144, ay symbolical, paano pa natin mapapatunayan na ito nga po ay symbolical? Kasi, Sister Xiela, kung mapapansin natin, nasabi rin natin na symbolical kasi nga po, ang mensahe ng binanggit natin kanina, the three angels message, yung first angel's message, at nakita ko ang anghel sa langit na may dalang walang hanggang mabuting balita upang ibalita sa bawat bayan ang kanwika at mga tao. So yung warning na binabalita ng anghel sa mga huling araw ito, para sa lahat ng wika. Ngayon, kung ang 144,000 puro literal na bilang lang, binuin mo, ilan ang tao sa mundo? 8.7 billion? Tapos 144,000 lang ang ililigtas ng Diyos. So parang mas, kumbaga parang mas malabo yung chance natin na mapasama. Correct. Kung bibilangin natin. At isa pa, yung 144,000 na ito ay sabi nga, madalas mapapansin natin, Sister Xiela, na si Juan, pagka bumabanggit siya ng I heard,
I heard. Kasi pag binasa natin ang Revelation chapter 7 verse 4, I heard the number of them. At tapos sumunod na yung bilang, na narinig yung bilang, laging symbolical ito. Correct. Kasi pag binasa natin sa Revelation chapter 9 verse 16, ay meron din siyang, ginamit din niya yung salita niya, yung term na I heard. Dalawang beses tumitaw yung phrase na yon sa Revelation eh. Ito yung sa 9:16. At ang bilang ng mga hukbong nangangabayo ay makalawang 10,000 tig 1,000. Aking narinig ang bilang nila. Ginamit din dito yung aking narinig ang bilang nila. Narinig lang niya eh. Hindi niya nakita. So ito, sa ibang translation, aking narinig ang bilang nila, 200 million. Yung 200 million na ito lang nakita ni Juan ay nagre-represent sa mga taong masama. So ang tanong eh, out of 8.7, 200 million lang masama? Correct. At saka practically speaking, Brother Ronald, pag ikaw ba naririnig mo ang isang bagay, nabibilang mo kung ilang ito? Hindi mo nabibilang yun. Correct. Narinig mo lang. So ngayon, ito ngayon ang tanong. Kung ito ay symbolical, hindi mo maaaring literal dahil lalabas nga na unfair naman sa Panginoon, sa dami ng tao, ay ganun lang ang pinili niya. Saka lalabas, kung ito yung literal na 144,000, totoo yung mga paniniwala ng mga one saved, always saved o yung predestination. Sabi kasi nila, ang Diyos, pati una, bago niya likhain ang mundo, pinili na niya, alam niya na kung sino yung liligtas, at pinili na niya kung sino yung mapupunta sa impyerno. Kaya, kung ikaw ay pinili niya, at ayaw mo lang maligtas, wala kang magagawa. Kaya kahit na ikaw ay mahalin niya, ikaw ay maglasing, pumatay ng tao, ligtas ka pa rin. Hindi mo ganun ang doktrina ng Bible. Okay? Now, ito ngayon ang magandang sasagutin natin, Sister Xiela. Kasi, pagdating ng chapter 7, verse 9, ang sabi ron, at nakakita si Juan ng malaking pulutong, the great crowd, the great multitude ang tawag doon, di ba? Ito ngayon ang tanong, ito bang 144,000 at great multitude ay magkaiba bang grupo ito? O sila ay iisa lang? Oo nga, kasi same chapter din sila nabanggit. Same chapter. Oo. Sabi sa verse 9, at nakita ko, after this, I look and there before me a great multitude that no one could count. Parang kabaligtaran ng 144,000 na bilang naman. At great multitude, konti naman to dun sa 144,000 na bilang. Hindi great yon, konti lang. At from every tribe, people, and language, kontra naman to dun sa description ng 144,000 tribes of Israel lang. Kaya sabi ng iba, magkaiba yan. Ganun nga ba? Well, tignan natin mga kapatid. Ang 144,000 at great multitude, ayon sa pagpapakilala ng Biblia, iisa lang po yan. Ito po yung sinasabi natin na they are same group, 144,000, and the great multitude are the same group, isang grupo lang ito, pero with different names. Hindi ito kakaiba sa Bible, very common, lalo na sa Revelation, na ang isang bagay na isa lang ang isang bagay ay tawagin sa dalawang katawagan. Bakit kailangan pang tawagin sa dalawang katawagan? Magbigay tayo ng example, Sister Xiela. Tingnan natin. Halimbawa, dito sa Revelation chapter 5, verse 5 and 6. Tingnan natin kung paano ginamit yung isang bagay pero dalawa ang pagkakilanlan. Then one of the elders said to me, do not weep. See the Lion of the tribe of Judah, the root of David has triumphed. He is able to open the scroll and its 7 seals. Yan. Meron binabanggit dito na narinig ni Juan yung mga elders, 24 elders, na sabi, you know, ang Lion of the tribe of Judah, the root of David, ito yung walang ibang kundi si Jesus Christ. He is able to open the scroll and its 7 seal. Correct. So, dinescribe as lion. Pero narinig lang to ni Juan. Then, anong sabi sa verse 6? Doon kanyang tinignan. Then I saw a lamb looking as if it had been slain, standing at the center of the throne. Yun. So, nung narinig niya, ang description sa mga karapatang magbukas at ng 7 seals, lion. Correct. Pero sabi niya, lion nga ba? Nung tinignan niya, lamb. Si Jesus, the Lamb of God who takes away the sins of the world. So, ibig sabihin nito, magkaiba ba yung dinidescribe na lion at yung lamb dito sa verse na binasa natin? Hindi. Iisa lang yan. Si Jesus ay tinawag na lion sa verse 5, pero tinignan ni Juan,
lamb yung nakita niya, hindi lion. No? Wala naman sigurong lion na mukhang lamb. Oo. So, iba yung narinig ni Juan. Ilang instances mababasa natin sa Revelation na minsan, iba yung description na narinig niya, pero pag tinignan niya, iba. Kasi si Jesus, pwede siyang maging lion, tinawag siyang lion kasi siya yung mag-execute ng mga sinners. Correct. Siya yung magpaparusa, siya yung God of justice. Hindi lang siya lamb na tagapagligtas, siya rin yung taga-execute ng mga kasalanan. Kaya lion naman siya. But it refers to the same person. Pero kung titignan mo, paano naging lion yung lamb? Di ba? Yan ang ibig sabihin natin. Ito yung magandang example ng different perspective lang sila. Kasi kung titignan mo yung nagsasalita dun sa 5 is yung mga elders. And ito, kung di ako correct me if I'm wrong, itong mga elders na ito yung mga nagsisik ng justice. Correct. That's why ang description nila sa ating Panginoon ay lion. And then nang tumingin na si Apostle po ay Juan ay dinescribe niya na ito ang pagkakatingin niya as lamb kasi ang ating Panginoon para sa kanya din ay isang tagapagligtas. Yun. So, pwedeng tawagin sa dalawa. Ito pa, may example pa tayo, yung Revelation 1:10 and 12. Ito naman yung nakita niya si Jesus in vision. Sabi dito sa Revelation 1:10 and 12, on the Lord's day, I was in the Spirit, and I heard behind me a loud voice like a trumpet. So may narinig siya na tinig na gaya ng trompeta. Tapos sa verse 12, I turned around to see the voice that was speaking to me. And when I turned, I saw 7 golden lampstands. Napansin mo, Sister Xiela, yung tension between what John hear, what John sees, magkaiba, pero isa lang tinutukoy. Ito sa Revelation 1:10, narinig niya, I heard behind me isang boses gayong trompeta, ito si Jesus, isulat mo sa balumbong at ipadala ito sa 7 iglesia. Narinig niya. 7 iglesia. Siyempre, ikaw, kahit tayo, pag narinig mo 7 iglesia, naisip mo church. Yes, oo. So, sabi niya, tingnan ko nga. So, sabi ng verse 12, when I turned around to see the voice, he was speaking to me, I saw 7 golden lamps. Hindi church nakita niya. Ang nakita niya, 7 kandilerong ginto. Pero ang 7 ginto, ibig sabihin, yung church ay ilalaraman sa Revelation as 7 lampstands. Okay? So, iba yung simbolo, iba yung reality. Okay? So, pagdating natin naman sa description ng 144,000 at ng great multitude, pansinin din natin yung sinasabi sa Revelation 7:4 at Revelation 7:9, Sister Xiela. Then I heard the number of those who were sealed, 144,000 from all the tribes of Israel. After this, I looked, and there before me was a great multitude that no one could count. So, andito rin yung tension between what he heard and what he saw. So, sabi sa verse 4, then I heard the number of those who were sealed, 144,000. So, narinig lang niya. Hindi nga niya nakita, sabi mo nga. So, narinig niya yung bilang 144. Pero sa verse 9, nung kanyang tignan na, yung narinig ng 144,000, ang nakita niya, yung reality, great crowd talaga siya. Mula sa lahat ng wika, bansa, at mga bayan, tribo. So therefore, ito yung nagpapatunay na yung 144,000, hindi po siya literal na bilang. Siya po ay symbolical na bilang. Kaya, the 144,000 and the great multitude po, mga kaibigan, they are same group but portrayed from different perspective. No? Parang si Jesus, lion, tapos nakita niya lamb. Yes. Dito naman 144,000 narinig niya, pagtingin niya ay the great multitude. So hindi po sila magkaiba. So itong 144,000 and the great multitude, iisang grupo lang. Actually, kung titingnan natin, dinidescribe ng 144,000 gaya ng binanggit natin kanina, yung iglesyang nakikipagmaka bago bitiwan yung Great Tribulation. Kasi di ba may anghel, may binibitawan na, may hawak na anghel na 4 na, hinahawakan nila yung 4 na hangin. It represents the Great Tribulation hanggang matatakal yung 144. So yung 144,000, ang setting yan, bago yung Great Tribulation. Then, pagdating sa verse 9, yung Great Multitude, ito naman yung lumabas from Great Tribulation. So, ang tawag naman dito sa Great Multitude, sila naman po yung Church Triumphant.
iglesyang nagtagumpay. No? Ito yung matapos silang makatawid sa Great Tribulation. Ito ba ay mababasa natin sa Bible? Yes, mababasa po natin sa Bible yan. In fact, sabi rito sa Revelation 7:14, I answered, Sir, you know, nakita ng isa sa matanda, yung great multitude. And he said, they are they who have come out of the Great Tribulation. They have washed their robes and made them white in the blood of the Lamb. So, yung 144,000, church, militant, sa panahon natin, nakikipagbaka ba tayo, wala pa yung Great Tribulation, ay tatatakan tayo para makatawid doon. Pag natawid na natin ang Great Tribulation, ay tayo rin, ang tawag sa kanila ay Great Multitude. Naintindihan mo ba, Sister Xiela? Yes. At sana naintindihan din natin ng ating mga tagapakinig dito sa radyo. At masasabi natin kung ang 144,000 sila po yung mga makatatayo sa pagdating ng Panginoon. Kasi di ba may tanong sa 6:17, sino makatatayo? Ang sagot niya agad, 144,000. Correct. Pagka binasa naman natin ng 7:9 ng Revelation, itong great multitude, nakakatayo din. Kaya ang sabi dito sa 7 verse 9, after this I look, and there before me a great multitude that no one could count from every nation, tribe, people, and language is standing before the throne. So nakatatayo and before the Lamb. So hindi pwedeng dalawang grupo pa yung may kaligtasan sa langit, may tagalupa, walang ganung doktrina sa Biblia. Isa lang ho ang pag-asa ng mga anak ng Diyos. Pag dumating ang Panginoon, lahat po tayo agawin sa langit, walang maiwan sa lupa. Ano? Kaya dahil dyan, mapansin din natin si Sister Xiela dun sa 7:14, chapter 7 verse 14. Sila lumabas sa Great Tribulation at hinugasan ng kanilang mga damit at pinaputi sa dugo ng kordero. Correct. Kung ating ipaparalelism itong description ng 144,000 sa chapter 7 verse 1 at chapter 7 verse 14, sabi kasi sa verse 1, sila'y tinatakan ng Diyos sa kanilang noo. Yung parallel, yung tatak ng Diyos sa kanilang noo, ito naman yung ang kahulugan, yung wash their robes, make them white as snow, o yung in the blood of the Lamb, at inugasan ng kanilang damit. So, ibig sabihin, ang Sister Xiela, yung pagtatatak sa noo ng 144,000, hindi literal na babrand ka rito sa noo. Yung pagbabrand sa noo, ibig sabihin, ay meron ka, nahugasan mo yung kasalanan mo, pinaputi na ng dugo ng kordero. Ibig sabihin, dapat makita sa iyo yung karakter ni Kristo. Sabi ko nga sa aking sermon kahapon, hindi porke nagnginginig ka ng Sabat, nagsisimba ka ng Sabado, nagbibigay ka ng tithes, at ikaw ay nagsisimba tuwing Sabado, ay meron ka ng seal of God nito. Hindi pala. Ito kasi ay yung tinatawag na seal dito sa noo ito. Na ibig sabihin, inaprobahan ka ng Diyos kasi nakita sa iyo na nagbunga ang banal na Espiritu sa iyong buhay. Kaya ikaw ay masasabing hinugasan na sa dugo ng kordero. Correct. So pagka hindi nakita sa iyo ang pagbabago sa buhay mo, kapatid, eh hindi ka pa matatatakan. Kumbaga ito din yung Brother Ronald, yung relationship mo sa ating Panginoon. Kung titignan mo yung previous verse na nabasa natin, itong 144,000, ito yung mga nakatayo kasama ng ating Panginoon Jesus, na sinabi rin natin kanina. Ibig sabihin, pag nakatayo ka, you have a close relationship with that person na nakatayo, na kasama mong nakatayo. Confident kang tumayo sa harap ng Panginoon kasi alam mo wala kang ginagawang kasalanan. Naalala ko tuloy yung experience ni Peter nung siya ay namamangka at naging isda. Wala siyang mahulang isda. Tapos gumawa ng miracle ng Panginoon. Di ba? Nakahuli sila maraming isda. Sa realize sa Peter, naku, ikaw ang Panginoon. Lumayo ka sa akin. Ako yung makasalanan. Hindi siya makatayo sa harap ng Panginoon. Hindi sa halos mga tingin. Ganun po ang sitwasyon nito. Ang identity nitong 144,000. Hindi lang sila basta nagsisimba lang, nagbibigay ng tithes. Kailangan ay nakikita rin sa kanila na sila ay talagang hindi namumuhay sa kasalanan. Yun, kaya ang tawag sa kanila, blameless. At mangyayari lang yan kung meron kang close relationship. Close relationship sa ating Panginoong Hesukristo. Ano ho? Kaya mga kaibigan, dito makikita natin na talagang napakahalaga na tayo ay maging bahagi nitong matatakan ng Diyos.
No, actually, like what we said earlier, Sister Xiela, yung pagtatatak nagsimula noong 1844. So, malamang may mga kapatid na tayo nakatanggap ng tatak na. They are ready for translation. At ang maganda nito, sinasabi kasi natin, Sister Xiela, palagi na sana pag dumating ang Panginoon ay maabutan tayong buhay. At gaya na ating sinabi natin, ang 144,000, sila yung maabutan buhay. Yes, oo. No, ngayon, maabutan ang kangang buhay, pero wala naman sa iyo yung hindi ka naman nahugasan ng dugo ng kordero. Hindi nakita sa iyo ang kaputian ng katwiran ni Kristo, mamamatay ka rin sa liwanag at ng glory ng Panginoon. Hindi ka makakatayo dun eh. Correct. Kaya nga sabi, mamamatay sila sa glory ng Panginoon. Liwanag pa lang niya, nakita mo bumababa sa langit, mamamatay ka na. Oo. Kaya yun, mga kaibigan. So, dito ngayon tayo sa great multitude, no? So, itong great multitude ba, Sister Xiela, konektado ba doon sa sinasabi natin na sila ay yung tinatawag na the remnant church? Okay? Dapat natin malaman ito kung sila yung konektado sa remnant church. Kasi sa Revelation 12, verse 17, pakibasa natin, Sister Xiela. Then the dragon was enraged at the woman and went off to wage war against the rest of her offspring, those who keep God's commands and hold fast their testimony about Jesus. Okay. Sa Revelation 12:17, mga kaibigan, may sinasabi rito na ang dragon, walang iba kundi si Satanas, ay patuloy na nakikipagbaka sa babae. Sino nga ba itong babae? Ito yung iglesia. Church. The true church of God. At siya po si Satanas daw ay patuloy din nakikipagdigma doon sa the rest of her offspring. Yung tinatawag nating remnant church. Ito yung last day church bago namating ang Panginoon. So, ibig sabihin, ang pakikipagbaka ng dragon, patuloy yan hanggang sa mga panahon nito sa huling araw. Na itong remnant church na ito, o yung iglesia sa huling araw, sila daw po ay may dalawang katangian, Sister Xiela. Ano yung katangian nila? They keep God's commands and hold fast to their testimony of Jesus. Ano ba ibig sabihin nitong testimony of Jesus na ito? Ano ba itong tinatawag na remnant church? Ano yung kautusan na ito na sinasabi na kanilang sinusunod? Kung napapansin natin, pagdating sa verse 13, sa chapter 13, Sister Xiela, itong remnant church na ito, yung dragon na kikipagbaka, ay talagang matutupad. Kaya nga pag binasa natin ang chapter 13, verse 7 ng Revelation, it was given power. Ang tinutukoy dito yung beast, yung Antikristo. It was given power to wage war against the holy people and to conquer them. And it was given authority over every tribe, people, language, and nation. So, yung daw bayan ng Diyos, lalo na sa huling araw. And remember, nabanggit natin kanina, ang 144,000 ay tumutukoy po sa bayan ng Diyos sa huling araw. Of course, kung ito ang bayan ng Diyos sa huling araw, sila din po yung remnant church na hindi allergy sa 10 utos. At sila po ay masunurin. Kaya po, ang dagon, galit na galit sa kanila. Kasi matutuwa ba ang dagon pagka tayo masunurin sa Panginoon? Of course, hindi. Magagalit siya. Kasi ang sabi sa 10 utos, wala kayong sasambayang ibang Diyos. Wala kayong iimahin, wala kayong idolo. So, yun ang si Satanas, kariban ng Panginoon. Kaya ayaw niya ng 10 utos. At dahil yan, sabi nga rito ng Revelation 13:7 na binasa natin, itong Antikristo, ito'y tumutukoy sa future na persecution na kanyang gagawin sa bayan ng Diyos. Siya ay makikipagbaka dito. Kaya dahil yan, yung tinatawag natin 144,000 at yung the remnant church in the last days, iisa lang yan, Sister Xiela. Iisa lang na grupo ng mga tao yan. Ito yung mga tao na tinubos ng ating Panginoon sa kanilang kasalanan. Sila'y patuloy na naglilingkod sa Panginoon, sumasampalataya. At sila po yung tunay na nakikita sa kanila ang buhay at karakter, the righteousness of Christ. Oo. Kaya kung babasahin natin yung Revelation 13:10, ituloy lang natin yung tungkol sa Antikristo. If anyone is to go into captivity, they will go.
if anyone is to be killed with the sword they will be killed. Mapapatay din yung ilan dito. Ha? And this calls for patient endurance and faithfulness on the part of God's people. Kung titingnan natin, related siya dun sa description kanina sa 144,000 na kailangan sila tatakan muna bago sila dumaan sa tinatawag na pagsubok, no? So, makakaranas din sila actually ng persecution na mabigat. Kaya kailangan talaga ng patient endurance ng mga saints. Kaya sa Revelation 14:12 naman, ang sabi dito, this calls for patient endurance on the part of the people of God who keeps His commands and faithful to Jesus. So, ano po ang sinasabi dito tungkol sa remnant church, the church of God in the last days? Sila nga po tama lang na i-describe na member ng 144,000. By the way, as Sister Xiela, nabanggit natin kanina, hindi sila literal na Israelita dahil hindi lang naman Israelita ang ililigtas ng Diyos. Ang mensahe para sa buong bayan. At saka kung titignan nyo yung listahan ng 12 tribo na binanggit nyo sa Revelation chapter 7 verse 5 hanggang 12, ay hindi ho yun ang original na listahan ng tribes of Israel sa Old Testament. Marami na pong nawala doon, katulad ng tribo ni Dan, wala doon. Tapos biglang nagkaroon ng tribe of Levi. Eh kung titignan mo yung original na listahan ng Israel, ito ay si Levi hindi kasama sa 12 tribes of Israel. Siya nga po ay binukod at maglilingkod sa sanctuary. No? Isa pa, dinagdag doon si Manase na anak ni Jose, na hindi po talaga original kasama sa original na member ng tribes of Israel. No? Kaya ito pong sinatawag dito na mula sa tribo ng Israel, ibig sabihin, spiritual Israel na po ito, mga kapatid. Ang spiritual Israel ay ito po ngayon yung iglesia sa ating kapanahunan. Kaya nga may binabanggit sa Galatians 6:5 ang Israel ng Diyos. No? At sabi rin sa Roma 8 at 2:28-29, ang Israel ay hindi, ang isang Hudyo ay hindi lang Hudyo sa laman, kundi sa puso. Kaya kahit ikaw ay hindi Israel, hindi ka galing sa binhi ni Abraham. Tayo, hindi tayo galing sa binhi ni Abraham. Kasi tsura pa lang natin, mukha tayo ng chiki. hindi mo kakikitaan tayo ng mukhang Hudyo. Pero sa puso, tayo yung Israelita. Spiritual Israel. Kaya po tama lamang na yung 144,000 ay ma-describe sa buong tao, buong wika at buong mga lahi. Oo. Ngayon, eto na maganda. Iisa-isahin natin, Sister Xiela, yung summary of the characteristics of the 144,000. Mahalaga ito. Kasi gusto nyo mapabilang sa 144,000. Kailangan malaman kung ano ba yung characteristics nila. Oo, paano mapabilang doon. Amen, tama. At open po ito sa lahat ng mananampalataya. Kung gusto nyo mapabilang sa 144,000, hindi kagaya ito sa sinasabi ng mga saksi ni Jehovah na sarado na ang pag-a-apply na maging member ng 144,000. Sabi ng mga saksi noong 1935, natapos na ang pagpili ng 144,000. Kaya yung mga magiging saksi na magiging membro nila pagkatapos ng 1935, hindi nakasama sa langit. Sila ay mga tagalupa na. Kaya nung ako ay naging saksi noon, hindi na ako kasama sa 144,000. Tagalupa na ako. Pero sa amin, parang okay lang sa tagalupa kasi ang dami rito matitirang bahay, mga kotse, mga kayamanan, properties. Kasi konti lang kayo hindi lahat. Kaya nga kita may mga saksi, pagka nag-house siya, nag-aagawan yan sa malaking bahay. Kung sino yung malaking bahay na mapuntahan nila at nireject yung mensahe nila, in-object sila. Sasabihin lang nila, ililista namin yung address ng bahay nyo. Sa amin yung bahay nyo pag dumating ang Magidon. Ayun. Kaya, naging makalupa talaga ang isip nila. Maganda palang magbahay-bahay sa US, mas maganda mga bahay nila. Kaya lang pagka-subdivision ng aming territory nun, talagang tuwa kami. Kasi maraming bahay Kaso yung listahan ko ng mga address ng bahay na wala na. Kasi hindi na ako taga-lupa, taga-langit na. Amen? Ayan, yan ang maganda dito. So, okay, isa-isayin natin. Ang 144,000 at ang remnant church actually ay same group din. At yung characteristics ng 144,000 na binanggit sa Revelation 14:1 hanggang 5 ay additional characteristic ng remnant church. At ganoon din, yung characteristic ng remnant church na binasa natin, nag-a-apply din sa 144,000 kasi isa lang po yan. Correct. Okay? So, ano yung number 1 na katangian?
Sister Xiela? Number 1 is keeping the commandments. Yun. At yun nga yung nabasa natin sa 12:17. At 14:12. Ang sabi nga po sa 12:17, yung the rest of our offspring, those who keep God's commands, no? Ngayon, sabi ng, may nakausap ako minsan, Sister Xiela, sabi na, yung command naman daw ng utos niya, utos ni Kristo, hindi Ten Commandments. Yun ang kanilang sinasabi. Pero mga kaibigan, dapat pag nag-i-interpret tayo sa Bible, siguraduhin natin na nandun sa pinag-uusap na konteksto. Andun mismo sa teksto. Hindi yung pagkatapos mong mabasa mo yung God's command, mag-i-invento ka ng sa isip mo kung ano yung commands kasi hindi mo matanggap na commandment keeping talaga tapos yung church niya, bawal lang 10 utos, wala na, tapos biglang mabasa mo, ang hindi pa lang maliligtas, sumusunod sa kautusan. Kaya ini-interpret mo ngayon na hindi yan 10 utos, pero mali. 10 utos po yan, mga kapatid. Bakit? Kasi pag binasa mo yung Revelation 11:19, tandaan natin, itong Remnant Church ng Revelation 12, pag binasa mo yung 11, yung previous chapter 11, verse 19, tignan mo kung anong kautusan kaya yung kanilang sinusunod. Oo nga. Then God's temple in heaven was opened, and within His temple was seen the ark of His covenant. And there came flashes of lightning, rumblings, peals of thunders, an earthquake, and severe hailstone. May pinakita kay Apostol Juan yung templo Sa langit. sa langit, Sister Xiela. At nung buksan daw yung kaloob-looban ng templo, ano nakita ni Juan? Ark of the Covenant. The Ark of the Covenant. Ang tanong natin, Sister Xiela, noong sa panahon noon sa banal na kasulatan, ano ba ang laman ng Ark of the Covenant? Kung saan yun ay pinagawa ng Diyos at inilagay doon sa most holy place part ng tabernacle. Ang laman nun is yung 2 tablets of stone na 10 commandments. Ayun. Ang laman nun ay 2 tablets stone na 10 commandments. Andun din yung tinatawag na jar of manna. Andun din yung tinatawag na stick o yung tungkod ni Aaron na namulaklak. In fact, dito sa Hebreo, pag binasa natin to, Sister Xiela, sa Hebreo 9:4, ang sabi po rito sa Hebreo 9:4, na may isang gintong sa 3. At sa likod ng ikalawang tabing, ito yung most holy place, ay ang tabernakulo na tinawag na dakong kabanal-banalan, kaya ang most holy place. Ano naman nun? Verse 4, na may isang gintong dambana ng kamangyan at kabanang tipan, at ang paligid ay nalulukipan ng ginto na siyang kinaroroonan sa sidlang ginto na may lamang mana, ito yung jar of mana, tungkod ni Aaron na mamulaklak, at ang taplas na bato ng tipan. Ito yung walang iba, kundi yung 10 commandments. So sa tingin mo, Sister Xiela, nung balikan natin yung 11:19 ng Revelation, nung ipakita kay Juan yung kabalang tipan, nawala na ba yung 10 utos kaya doon? Hindi, actually, nasa langit makikita mo pa. Sabihin kahit sa langit, existing yun. Ang totoo, kung may Ark of the Covenant sa langit, kung ano laman sa lupa, yun din ang laman sa langit. Diba? Kasi sabi nga kay Moses, itong ipatayo sa kanya yung tabernacle, exact copy, pattern of what you saw in heaven, reflection of heaven. So hindi pwede na yung Ark of the Covenant sa lupa ay may 10 utos, pagdating sa langit na wala. Diba? Correct. Doon mga makikita, mga kapatid at mga kaibigan, na yung Ark of Covenant na binasa natin sa Hebreo 9:4, kung maintindihan lang nila yung itsura ng Ark of the Covenant, may 2 cherubim, di ba? Na naka-spread ang kanilang wings, at sa gitna nun ay mayroong Shekinah light. Umiilaw ito, it represents the throne and the presence of God. At yung nasa ilalim ng trono ng Diyos, 10 commandments. Ibig sabihin, ang basis ng throne of God is the 10 commandments. The commandment of love towards God and towards neighbor. Kaya kung sasabihin natin na wala yung 10 commandments, no? So, saan may, ano yung basis ng throne ng Panginoon? Wala na. Kaya ito yung kaya natin nabanggit yan, Sister Xiela, yung 11:19. Kasi, tinatanong natin, ano ba yung kautusan? Ano yung kautusan na sinusunod nila? Of course, 11:19 says, kung ano yung kautusan na nandun sa Ark of the Covenant. Walang iba, kundi ang 10 commandments. Ano yung susunod, Sister Xiela, na katangian? They keep the testimony of Jesus. Ano mo itong testimony of Jesus? Pakibasa natin ang Revelation 19, verse 10. Then I fell at His feet to worship Him.
But he Yeah. said to me, "Do not do that. I am a fellow servant of yours and your brethren who hold Mm. the testimony of Jesus. Worship God, for the testimony of Jesus is the spirit of prophecy." Ano daw po ang testimony of Jesus? It's the spirit of The prophecy. spirit of prophecy. Mm. Ang spirit of prophecy, pag meron ka dyan, yan yung propeta. Mm. Yan yung ginagawa ng mga propeta. Kaya yung tunay na remnant church na siyang 144,000, mayroong propeta yan. Mm. No? Kasi sabi rito, yung remnant church tumutupad sa utos ng Diyos at may patotoo, the testimony of Jesus. At hindi lang ng 19:10 ng Revelation, testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Nagulat nga si Juan dito kasi imagine, apostol na siya. Mm. Sabi ng verse 10, nung nakita daw niya ang anghel, siya'y lumuhod sa harap ng anghel. Mga apostol napalad sa anghel. Tama. Napasamba sa anghel. Mm. No? Ikaw nakita niya kung gaano kaniling ang anghel ng Diyos. But sinabi ng anghel, huwag mong gawin yan. I am a fellow servant of yours and your brethren. Na mayroong testimony ni Jesus na spirit of prophecy. Tanong natin, Sister Xiela, sino kaya itong mga kapatid daw na itong brethren ni Juan na mayroong spirit of prophecy? Alam mo, pinaliwanag din yan. Yes, Sa verse chapter 22, verse 9. Tingnan nga natin kung sino, anong tawag doon sa mga kapatid ni Juan na mayroong spirit of prophecy. But he said to me, "Don't do that. I am a fellow servant with you and with your fellow prophets." Fellow prophets na, hindi na fellow brethren. Yes, Fellow prophets. "and with all who keep the words of this scroll, worship God." So yung brethren na may testimony ni Jesus or spirit of prophecy sa Revelation 19:10 ay siya rin yung prophets na binabanggit sa 22:9. Kaya kung papalitan natin ng word na prophet, yung nasa 19:10, I am a fellow servant of yours and your brethren and your prophets Fellow prophets. and fellow prophets who hold the testimony of Jesus, for the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Sa mga tulid, may propeta ito. May 10 utos, may propeta. prophets. May propeta. Dahil yan, lalong tumiba yung ating paniniwala batay sa pag-aaral natin sa Biblia, Sister Xiela at mga kaibigan na nakikinig, na itong tunay na member, itong 144,000, hindi pwedeng mag-volunteer lang gusto kong maging member ng 144,000. Sa sampalataya lang ako kay Jesus, kahit wala ng 10 utos, pwede. Hindi pa lang pwede yun. Tama. Ang tunay po na qualification para mapabilang sa 144,000, kailangan ikaw ay hindi tumatanggi sa 10 utos, no? At diyan pa lang malalaman na natin, madami malaman kung sino yung kasama sa 144,000 at hindi. Kasi nga, di ba, sabi din yung characteristics ng 144, it reflects the character of Jesus Christ. Amen. And the 10 Commandments is the character of Jesus Christ. Oh, correct. It is the expression of the character of God and 10 Commandments. Kaya kung eternal ang Panginoon, eternal din po yung nakapaloob dun sa 10 Commandments. Hindi pwede mawala ang isa. Tsaka, by the way, pagka tinanggap mo yung 10 utos, hindi mo pwedeng iwasan na tanggapin yung utos sa ika-4 na utos sa 10 utos. Correct. Ano sabi doon? Remember to keep holy the Sabbath day. Hindi pwedeng sasabihin mo, ako'y tumutupad sa 10 utos except sa Sabbath, sa 4th commandment. Hindi pwede kasi sabi ni Santiago dos Reis, siyang natisod sa isang kautusan ay matitisod ko na sa lahat, kapatid. Ano? So wala naman masama sumunod sa 10 utos. Wala naman masama doon, di ba? May nakita ka pa masama sa 10 utos? Wala. Tingin ko masama lang yun sa iba pag nakakagambalan na to sa ikabubuhay nila. Hindi lang, yun nga kasi doon nga, bakit mo, Sister Xiela? Bakit sa 10 utos, inuuna yung ako ang Diyos na iyong sasambahin, wala ng iba? Bakit? But pwede naman yung utos na yun ay pang-apat. Pwede naman yung ika-4 yung pang-una. Pwede unahin yung ika-7 utos. Kasi siguro, kaya nga, umpisa pa lang, in-establish siya ng ating Panginoon na ako ang unahin mo. Doon pa lang, the first commandments, above all things, ako. Kasi, ibig sabihin, yung mga sumunod na utos, second commandment, third, hanggang 10 commandments, nakasalala yun dun sa first commandment. Correct. Kasi kung sundin mo yung 2 to 10, pero iba naman pala yung Panginoon na sinasamba mo. Wala rin. At sasabihin mo naman na sinusunod mo yung unang utos, walang ibang Diyos, pero pagdating sa ika-4, pinipili mo yung sarili mong araw,
Hindi na yan. Diyos ang sinasamba mo, yung sarili na. Ibang Diyos ang sinasamba mo, Oo. Brother Ronald. Iba na hindi na Diyos mo. Kasi pumili ka ng sarili mong araw, hindi naman pinili ng Diyos eh. May pinili siyang specific day of worship na doon tayo, doon natin mapapakita na tinutupad natin yung unang utos Correct. na walang Diyos, no? Kaya sabi nga ni Pedro nung siya inuusig, kung kahit kami mamatay, ang pipiliin namin ang Diyos kaysa sa tao. Oo. Kaya yan yan ang characteristics ng totoong member ng 144,000 mga kapatid, no? At ano pa? Ito pa, Sister Xiela. Ano pa yung pangatlo naman? Meron silang patience, Brother Ronald. Yun. Sa makatuwid, bakit kailangan ng patience? Sabi ng 14:12, and here is the patience of the saints, those who keep the commandments of God and faith of Jesus. Kasi kung wala kang patience, paano ka makakatawid sa mga difficult times na sabi nga, the great tribulation na hindi pa nangyayari kailanman, wala nang gawin ang sanlibutan at hindi na mangyayari muli pag ito'y nangyari. Correct. So, kailangan na, sabi nga, matis ka, matiisin ka. Kasi kung ngayon, kaya ngayon siguro, alam mo, Sister Xiela, kaya siguro kahit na anak ka na ng Diyos sa panahon natin ay hindi ka exemption sa problema. Mabibigat na pagsubok. Siguro, Preparation to, Brother. oo, baka training to, no? Correct. Training kasi para ma-realize mo sa sarili mo, kung yung problema ngayon, tutusin, maliit pala to sa darating na problema, hindi ko na makaya. Paano pa kaya yung darating na pagsubok? Correct. No? So, dapat pala, pag may problema tayo, sabi natin, praise the Lord, salamat sa training. Correct. Training tayo ng Panginoon. Natatrain na yung pasensya mo eh. No? Well, maganda yan. So, ito pa. Ano pa meron sila, Sister Xiela? They also have this faith. Yan, the faith of Jesus. Yung sinasabing faith of Jesus, hindi lang ito ang pananampalataya kay Jesus. Kailangan yung pananampalataya mo katulad ng pananampalataya ni Jesus. Correct. Yan ang mabigat na challenge sa atin, no? Kasi pananampalataya kay Jesus, okay, yeah, pero yung pananampalataya natin ay hindi maikumpara sa klase ng pananampalataya ni Jesus, eh, no? Totoo. Sa palagay mo, anong pinagkaiba ng pananampalataya natin at pananampalataya ni Jesus? Malayo, Brother Ronald. Sobrang malaki. Imagine mo na lang yung nung napunta siya sa desert, nung 40 days of fasting, yung one day nga lang na magutom ka eh, di ba? But imagine mo doon, 40 days, hindi lang siya 40 days na nagutom. 40 days, 40 nights. 40 days and 40 nights, hindi lang yun eh. Tempted pa siya nung yung time mahirap, yun. Eh, di ba tayo, pag gutom tayo, mas weak yung mind natin. Minsan nga, pag busog tayo, natitempa tayo. What more pa pag gutom ka? So imagine mo yung faith ng ating Panginoon na withhold niya, na withstand niya yung temptations and gutom and everything. So parang we have no excuse eh. Tsaka palaging inuulan niya yung interest ng kanyang ama. Ating Panginoon. Interest ng Panginoon. Lagi daw yung bilang, di ba, nung siya nag-pray the night before he died on the cross, sabi niya, Lord, maaari ba yung cup of this ay lumagpas sa akin? Oo, tanggalin mo sa akin. Oo, tanggalin mo sa akin yung kopa nito. Pero hindi yung kalooban ko mason, yun pa rin. Yun ang faith of Jesus na tinatawag. No? So, in every instances, every situation na mapahanap tayo, hindi natin binibigyan ng puwang yung sarili natin ang unahin. Palaging inuuna ang Panginoon. Yun ang faith of Jesus. Correct. No? So, mapapansin mo nga yung life ni Jesus eh. Lahat, kung titignan mo, napakasalimuot nun eh. Pero sa bawat pagkakataong yun, makikita mo doon na sinasabi niya ng will ng ating Panginoon, will ng aking Ama. Ang bakit ako napalit ay dahil din sa will ng aking Ama. Tama. So, ito ay challenge sa atin. Correct. At sa atin mismo. Okay, ano pa? Number 5, ano pa yung characteristics ng 144,000? Property of God and Jesus. Sila ay pag-aari ng Diyos at ng Panginoon. Kailanman hindi nagkaroon ng puwang ang sanlibutan o si Satanas na nakuha nila yung loyalty ng mga anak ng Diyos. Oo nga, sa 14 verse 1, makikita mo, mabasa natin doon na meron nakatatak ang pangalan ng ating Panginoong Jesus at ng ating Panginoon sa kanilang mga forehead. Correct. The name of Jesus and the Father on their forehead. So talagang, ibig sabihin, nakita sa iyo yung identified ka with Jesus and the Father because yung character nila, yung kanilang buhay nakikita sa iyo. At saka isa pang the best dyan, you were purchased by the blood of the Lamb. Tinubos ka mula sa iyong kasalanan. Yes, binili ka na.
Kaya nga sinasabi ng Biblia na hindi na tayo ang may-ari ng ating sarili. Oo. And sabi rin sa chapter 14 verse 4, yung 144,000 ay first fruits. Ang ibig sabihin nito, Sister Xiela, kasi baka isipin ng iba, so kung yung 144,000, yan lang yung mga buhay na maabutan sa second coming. Konti, paano naman yung iba na hindi maabutan? Oo nga. O, kaya nga po tinawag silang first fruits kasi privilege nila ito. Kaya sila yung buhay. Pero hindi ibig sabihin na hindi sila kabilang, yung mga hindi napabilang sa buhay ay hindi na ididigtas ng Panginoon, or pag namatay ka man, bubuhay maguli sa mga patay. Kaya ang tawag sa kanila first fruits. Kasi may susunod na batch pa. Yan. Okay, ano pa? No false worship sa chapter 14 verse 4. So ibig sabihin ito, Brother Ronald, hindi sila nagkaroon ng apostasy. Yeah, hindi sila false worship. False worship, yes. Kasi yun nga yung ibig sabihin, Sister Xiela, ng Revelation chapter 14 verse 4, na hindi sila nahawa sa babae. Mayroon kasi tayo naririnig, yung 144,000 puro lalaki lang yan. Kasi hindi nahawa sa babae. Tapos puro mga binata. Kasi virgin sila. Pero it's symbolical, figurative. Yung babae kasi, alam natin, it represents a false church. Sa Revelation 12 verse 1, nakita ang babae ron na nakasuot ng puti, ay yun yung true church. At meron din sa Revelation 17 naman, kabaligtaran ng true church, yung the war, the Babylon, na ina ng mga patutot, na siya yung nakasuot ng mga alahas, nakasuot na kulay ube at pula. False church yun. Ibig sabihin, itong 144,000, hindi nahaluan ng anumang false doctrine. Ang binibintang sa ating mga Adventist ngayon, tayo daw nagtuturo ng Trinity, kaya daw tayo ay hinahawa ng Babylonia. Masasabi ko dyan, misinformed po yan. Ito mga nagtuturo na anti-Trinitarian daw, sila daw totoong Adventist, ang totoo niyan, they are all deceived and misinformed. Imbis na nagagalit ako sa kanila, naaawa ako sa kanila. Ang sabi nga ang konting kaalaman nagpapalalo. Yun, ganun description ko sa kanila. Konti lang ang alam nila. Meron ako nababasa na hindi pa nila nababasa. At sa chapter 14 verse 4, Brother Ronald, they are also followers of the Lamb. The followers of the Lamb. They follow the Lamb wherever he go. Naku, mahirap to minsan sa atin, ano? Lalo na pag nakukompromise yung ating trabaho, yung ating kalusugan. Minsan, nakakalimutan natin. Pero sinasabi dito na yung member ng 144,000, isa sa magandang katangian nila, consistent sila sa kanilang faith sa Panginoon. Hindi mo sila kakikitaan na sila ay nagko-compromise. Correct. No? Palihim man or in public. Ano pa? Number 8. Chapter 14 verse 5, truthfulness and blamelessness like sacrificial animals. Oo, kasi yun yung sinasabi naman sa 14 verse 5 na without a lie and without blemish. Ibig sabihin, sabi nga ng Roma, siguro basahin natin yung Roma 12, kasi noon sa Israel, Sister Xiela, pag naghahandog sila ng hayop sa templo para pang tubos sa kasalanan na mga sacerdote, kailangan yung tupa, walang sakit, walang sugat, walang bali ng buto. Correct. Kailangan blameless. At sa panahon natin, ang inihahandog na natin ay hindi na yung tupa, kundi ang ating sariling katawan, yung kabanalan. At sabi dito ng Roma 12:1, kaya nga mga kapatid, ipinamamagay ko sa inyo, alang-alang sa kahabagan ng Diyos, na inyong iharap ang inyong katawan na isang haing buhay, banal, na kaaya-aya sa Diyos, na siya ninyong karampatang pagsamba. At huwag kayong magsiayon sa sanlibutan ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip, upang mapatunayan nyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya na lubos sa kalooban ng Diyos. Hindi ibig sabihin yan, mga kapatid, na kailangan blameless ka, hindi ka na nagkakasala. Imposible yan. Yung righteousness natin, hindi based sa ating mga performance. Correct. First of all, possible po tayo maging blameless, magiging walang kapintasan kung nakakonect tayo kay Kristo. Kasi pag nag-disconnect ka kay Kristo, ang tingin sa'yo ng Diyos, ikaw mismo bilang makasalanan. Pero kung nakakonect kayo kay Kristo, ang Diyos pagka siya ay tumingin mula sa langit, ang nakikita muna niya sa atin si Kristo bago tayo. Kaya nga tinatakpan tayo ng robe of salvation, robe of righteousness ni Christ. May pantakip siya, yung kanyang damit ng katuwiran isinusuot sa atin para hindi tayo magmukhang makasalanan sa Ama.
Amen. Okay? At isa pa, sabi nga rito, hindi tayo inahain natin ang ating kasalanan, ang ating buhay laban sa kasalanan. Hindi natin ginagamit ang ating katawan sa pagkakasala. Yun po ang ibig sabihin ng pagiging blameless. Okay? Meron pa ba, Sister Xiela? Meron pa, Brother Ronald, sa chapter 14, verse 6 to 12, sila daw yung mga nagpo-proclaim ng three angels message. Yan. So, ito yung mga nagpo-proclaim ng three angels message. Ibig sabihin, tama na talagang sila nga yung panghuling panahon ng mga buhay na living saints. Kasi para makapag-proclaim ka, dapat buhay ka. Correct. At yung message ng three angels ay message for the last days. So, hindi kasama sa 144,000 nito yung mga Old Testament prophets. At ang proclamation nito ng eternal gospel, mga kapatid, mga kaibigan, ang mensahe ng three angels ay panawagan na sambahin lamang ang Diyos, matakot sa Kanya, at siya ay atin pong irespeto. At yan ay matutupad lang natin kung sinusunod natin ang kanyang kautusan. Correct. At andun din sa three angels message yung announcement of judgment. Kaya dapat tayong magbalik loob sa Diyos kasi nagaganap na ngayon sa langit since 1844 ang judgment ng Panginoon o ang tinatawag nating pre-advent judgment. At ang panawagan ito na nagsasabi sa atin na worship the Creator. Ano ba ang symbol ng Diyos bilang Creator? There is no other than symbol than the Sabbath. Correct. Pagka pinanghini mong Sabbath, sana kung kinalala ito ng mga tao, wala sana mga atheist ngayon. Lalo kung nag-spend ka ng day, na seventh day, lagi ang tutok mo sa Diyos, kinikilala mo pagiging manlilikha niya. Correct. Yun ang tawag doon ay pagsamba sa Creator. Hindi lang yung basta lumod ka though we worship God every day, Yes. daily. Ang ibig lang sabihin nito, yung Panginoon din kasi, you are making holy the seventh day. Na binukod tangi ng Diyos ang Sabat. Yun lamang po yung araw na tangi na hindi mo gagamitin yung araw na yon kagaya ng paggamit mo sa anim na araw. Special day yon para sa iyo at sa Panginoon. At ang pangangaral nitong 144,000 ay appeal to separate from Babylon the Great. Kaugnay ito ng sigaw doon sa Revelation 18:4 na lumayo kayo sa kanya, lumabas kayo sa kanya bayan ko upang kayo hindi mahawaan sa kanyang galit. Ito'y paanyaya doon sa mga nakikinig kagaya ngayon na na-realize nyo na yung inyong paniniwala pala ay mali at wala sa katotohanan, na mali ang paraan ng turo sa inyo ng pastor nyo, yung, lalo na, halimbawa, yung panawagan sa pagsunod sa 10 utos at pagkilala sa araw ng Sabat, tapos ang pastor nyo tinuturo, hindi na kailangan sundin ng kautusan. Alam natin kung kaninong espiritu yun, hindi rin sa Diyos yun. Kung kayo ay na-convict, ay nananawagan kami na i-separate nyo inyong sarili dyan. Hanapin nyo po ang tunay ng Diyos na kumikilala, na bayan ng Diyos na kumikilala. Kaya ngayon paanyaya na maging bahagi ng 144,000, inaanyayahan natin to. Kaya natin natin to. Inaanyayahan natin to sa mga nakikinig sa atin ngayon na alam ko naman na may takot sa Diyos. No? At kung kayo ay na-convict, nananawagan po kasama ng 144,000, kahit na dahil ito, back to the scripture. Ito ay isa sa, sabi nga ay, nagpapahayag ng mensahe ng 3 anghel. Correct. Hindi para saktan kayo, kundi para paanyayahan kayo na hanapin pong patuloy ang katotohanan. Amen. Kaya nasagot po natin yung sa ating tanong, Sister Xiela, na-identify natin ang 144,000 ay symbolical number, hindi siya literal. At ito nga ay katulad, ay equivalent or identical with a great multitude mula sa lahat ng bansa, wika at bayan. Dahil ang panawagan ng 3 anghel, mensaheng 3 anghel sa lahat ng wika, bayan. Hindi lang sa Middle East, hindi lang mga Hudyo. At ang katangian nitong 144,000 the last days, they keep following Jesus. And as an expression of their love towards Jesus, they keep the 10 commandments, they respect and worship the Creator by keeping the Sabbath, at kinikilala nila na kailangan tayong lumabas sa mga maling aral at hanapin natin ang Panginoon habang available pa. Amen.